DZGB, ang programang Legally Yours GB. Ini ang programang magtataon ng opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magapot, ngunyan, uya ang sa indong makakaiba, digdi sa Legally Yours GB. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Good morning po and welcome po sa tuyang programa. Kaiba po nindungon dyan si Kuya Mike Dado ang sa indong amigo. Ngunyan po, bulan in Hulyo, Pecha 7, Pecha 7. Pecha 20 kang Hulyo 2024. Iya po, makabilot ko minsan Kuya Jun ang pagparabikol kaya. Tud kay ako, speaking in dollars. Joke man sana. Urachan po makakaiba ta, of course, ang satuyang partner si Attorney Christine Longabella. May piga-asikaso lang si Attorney Tin. And welcome na welcome po kamo ngunyan ha. Kung may mga kahaputan po kamo na sa una nindo makakatabang ang satuyang programa, lalong-lalo na kung iyan na pag-iisip nindo manungod sa mga legal. Iya po. Ang satuya po na topic ngunyan, may ibang taong nag-aangkin ng lupa namin. Wala kaming titulo. Ay, dakul ka ni. Ano ang pwedeng gawin? Marami tayo niyan. Everybody can relate to this question. Diyan, lalong-lalo na ining mga kapararehasta na ang istaran along the coastal areas of Legazpi City. Dakulon po kayo na ano iyan, pwedeng maka-experience po kamo. So iba, naka-experience na. And by the way, congratulations dyan sa party kang ano iyan, Barangay Sabang. May mga na-awardan dyan kang sa indang pigaistaran, natawanan ki pre-patent. Kaya dahil na sa indang dahil na sa indang may mabisita, asin mataram na maangkin. Hello, good morning, Attorney Tin. Kumusta po? Good morning, Kuya Mike. Good morning po sa mga paraan tabay. Bako man, Chappy. Bako man po, Attorney Tin. Very clear, very clear. By the way, Attorney Tin, may nag-apot sa kuya. Kung may bukas na law office pag Sabado, niya ko, taga-sain ka. Ngayon, sir, taga-Kamalig. Ay, aran na yung kanya ko kay Attorney Tin. Bukas niya ako ito pag Sabado. Ano tabi, Attorney Tin? Tama? Po, open po ang Ayan. law office every Saturday. So, nag-aapot. Aram mo, Attorney Tin, so inapot sa kuya kung natataka-ipuhanan niya kay abogado. Natada, Kuya Mike. Okay. Sabi kang nag-apot sa kuya, nawara nga Kuya Mike supitaka ko, may laog nga itong apat na ATM cards, buda, tulong ticket sa bus. So, ano nga Kuya Mike ang agad dumiduman kay attorney niya? Kung apoto mo na lang po si attorney kung magduman ka mo, kung ano po ang maitatabang ni Attorney Tin sa Indo, iyong naisipan niya, abogado niya ko, di tinuro ko, Kamalig, berenir kanya ko, isang kembot lang, yaong kanya ko duman kay Attorney Tin. So, dahil ko paaram kung nagdyan na sa imo, Attorney Tin. So, basta, duman ko sinubol po sa imo. Wala pa man dito sa office, Kuya Mike, kasi may may inayos lang na problema. Yan, so, may tiga-asikaso lang din po sa sa pag-blotter sa police station. And then, pero talaga, pag Saturday open po kami, and at siya niya, din ako duman. So, affidavit of loss po ang i-execute na document. Ako po yung Attorney Tin katong bus company ta. Gari, mabiyahe na sinda sa aga. Ang importante So, niya tigahabol niya gamit niya duman saan? sa pitaka. Oo. So, bus tickets ang saro duman na buda. So, apat na ATM cards da. Sabi mi nga ni, magdumang ka na niya ko. Sarado ang mga bangko niya na Sabado. Paisiyon mo niya ako sa mga guard kung ano mga bangko ito. At least, na-inform mo na niya na
nawawara ito kasabay kang bus tickets. Mag-execute na lang copy affidavit of loan. Okay. So, yun masana po ito, Attorney Tin, ang saro sa concern na nag-apot sa kuya, manunggod sa pinakaaraning law firm. May saro pa kaming apot sa imo, Attorney Tin. Ano ang bagay na nakakakigkig sa imo? So, bigla may ma-claim na ibang tao kang gamit na paghuna ko sa ko. Makuuman pa lang sa ko. Inapot Kaya ko. maski sa Kuya Mike, maski sa love life, o kamo po, so mga may dyan, may love life, may partner. Maswerte kung naipaman, agom or common law spouse. Di ba, hanapan ti Senomar, tasan kaan may mag-claim na iba, nasa iya pala niya na agom. Dipisil iyan. Aram, inapot ko man si Kuya John Kasubago, kung ano niya Kuya John na nakakikig sa imo. Aram man si bag ni Kuya John. Ano da? Bilda sa kuryente. Ayan, given na talaga yan, Given Kuya na Mike. yan. Makula sa kuryente. Sa mga bills na nag-aabot pero expected talaga yan. Bulan-bulan, nag-aabot talaga ang bills. Yes. So, at least expected ito. Yes. Uning sarong bagay. Makikikig ka sa presyo. Okay. Uning sarong bagay na ni, ang makatakot na magkikig sa imo, Attorney Tin. Uning yaong ka sa arong mungon yan. May nagduman, may nagtaram, uy, sa kuya nga na daga nindo. Tuda max gayud, Attorney Tin, ang kikig mo kaini. Ade. Lalo na, Kuya Mike, kung nag-i-star ka mo duman, haluin na panahon. Yes. For 50 years na. Sabi ko nga ni, kasubago, Attorney Tin, dakol ang may realidad na arog ka ni or makaka-relate sa topic tangon yan. Sabi mi nga ni, kadaklan bagadigdi sa Legazpi City, yung mga arong na along the coastal areas digdi sa Legazpi City, pwede niya kung kamo maka-experience ki arog kay ni or pwedeng naka-experience na kamo. Okay, kung may mga concerns po kamo dyan ha, sa mga nagmamati sa tuya angon yan, tangan hindi po kamo makikig. Pakasugo na po nindo ang radyo nindo dyan sa arong nindo. Kung sa cellphones po kamo nagailing, sa DCGB News Online, pwede ka po kamo mag-comment, pwede mag-call. Sa kuya pong numero, ang 0930-214-9781. And of course, pwede mag-guide kayo, Attorney. Dakol talaga nakaka-experience ka, hindi Kuya Mike, na problema. Very common siya. Yes. So pag sinabi mo, Attorney Tin, na common, bad at yan sa aga, igwa kang makikig sa indo. Tak sabi ni Attorney Tin, common ngayon pag sinabang common, usually, regular na nangyayari. Actually, Kuya Mike, maski kami mismo. Ako na lang magtaram further. Pero, kaya ako nasabing common, imagine, maski kami na personally na-experience. Di ba? Masipal nga na siya na attorney na experience. Yan ha. Sana pag kinikig ka mo, may kaput-kaput ka mong papel na ipapailing. Oy, pasensya na po. Oni po. Di ba? So kahaputan, Kuya Mike, kang paraan tabay ta na may ibang tao dang nagaangkin kang daga ninda, wala sinda titulo, da ang pwedeng gibuhon. Yeah. Very siya, general and vague ang kahaputan kasi dakulon nakakaipuhan ihapot ko ang sarong abogado para mataram kung ano ang dapat na remedy, relief, or solution sa problema na mga araw kaini. So, lang din giraray kita, disclaimer na ini po for academic purposes lang. At least magka-igwa lang kamong knowledge kung ano ang first step na pwede nindong gibuhon. But our program, the Legally Yours, GB, should not be substituted or taken as legal advice. So, it's better po or it's best na kung may similar problem ka mo, i-istorya po gabos sa specific details and mag-rani po sa indong preferred na lawyer. Okay. So tama po ito na very useful itong pasunod sa tuya ni Attorney Tin. And of course, ining sa tuyang programa, makakatabang inisendo at least igwa ka mo piga po Attorney Tin na first-hand information. Gari igwa na kamo kung sa labanan,
iguana ka mong kaput-kaput na sigid. May Sigid panglapnit, pa lang. may panglapnit lamang ka mo. Ops, arga na. Di ba? Or pwede na kamo maka-prepare, di ba? So, baad may mga information kamo magagamit taod-taod, magkuha po kamo kinilapis asin papel or ballpen asin papel, ta may mga importante kamo rin ding pwedeng ilista na pwede nindo gibuhon in preparation kung ang realidad po nindo day kamong kaput-kaput na titulo. So, baad And then, ma-mention Kuya at sa- Mike, at least, maging aware ang sa tuyang mga paraan tabay kung ano din ang sa indang mga karapatan pag Mhm. naka-encounter sa inda kiarog ka ining problema. Mhm. There are some instances wherein pag na 'di ba nakasalubong sa inda kiarog ka ining problema na bigla Mhm. may ibang tao nagtataram na uy sa muya iya na daga na iya na tig-isara nindong haloy na. 'Di ba? Baka baka taramon ka atong nagke-claim na Mhm. bayadan na lang nindo kami daimi na kukuwaon niya na daga, bayadan na lang nindo kami aron ka ining amount, let's say milyones. Mhm. Paano kung nagtugot ka man, nagbayad ka man, and then only to find out na kamo pa lang talaga sumay mas karapatan sa daga na yan. So, Kaya mas at least, maray. tama sabi ni Kuya Mike na mas maray, magkaiba man lang lamang ka personal information. Yan. And of course, pirming magkonsulta sa mga persons in authority na pwedeng makakatabang sa indo pag abot sa mga arog kaining concerns. Exactly, Kuya Mike. Okay. So, digdi attorney tin sa kahaputan kaining may ibang taong nag-aangkin ng lupa. O bata, nag-aangkin. Recently, present tense, nag-aangkin. Dahil pa hinaaloy. Present. Present Bako din eh. nag-angkin. Oho, ayan. Nag-aangkin. Presenting Or baka presente. haloy na Kuya Mike nag-aangkin, pero bako successful sa Okay. pag-angkin. Bako successful. Okay. So, ano man ang good attorney din ang pwedeng gibuhon, lalong-lalo na kung wala ka man talagang kaput na titulo. Sabi ta nga ni kasubago Kuya Mike, general kaya ini. So, maano na lang ako, mataonin mga nagkapirang instances, tapos so ano ang dapat na gibuhon Mhm. sa specific instance na ito. Kasi, daiman tinaram ang paraan tabay ta kung lupa lang di ba? Yes, Kung lupa. nag-i-star pa sinda, kung nag-i-star sinda sa daga na ito, kung sinda ba ang in possession, Mhm. sinda ba ang nagpo-possess pang daga na yan, paano nila nasabi na sa inda kung wala man na titulo? And maski wala titulo, ano ang igwaba sindang any other proof or documents showing na sinda talaga ang may tagsadiri kang daga na yan? Mhm. So, maski So- wala titulo, igwaba sindang deed of sale, Mhm. igwaba sindang extrajudicial settlement of estate or igwabang last will and testament kung pinamana Mhm. through estate succession, igwabang deed of donation kung dinonate, Okay. igwabang tax declaration to show or as proof of your possession over the said lot. So, Okay. yan din ang mga kaipuhan. I-check mo na ano ang basis mo, kung ikaw mismo, ano ang basis mo of your claim of ownership over that said lot. Kasi kung wala kang any basis na mapahiling, talagang bigla lang ka mo nag-possess, nag-star, naggamit kang daga na iyan, wala kang maski di talagang pwedeng habulon ka mukhaan kang ibang tao. Mhm. Number one So, reason, hanapon po attorney. muna. Attorney, may nag-message sa tuya. Sabi niya, number one reason may nga Kuya Mike pag may nagdidigding sa mo nag-claim, aluyo na nga kami digde. Panon pa nga kang parents mi nga yaon na nga kami digde. Yun ang sabi kang nag-message sa tuya. Iyo ang primero dahil ng rason o simbag pag may nagki-claim kang sa indang pigaistaran sa daga. Yan, kay Kuya Mike, kasi dakulon din na nangyayari na tingtataram baga. Kaya itong panahon baga, kaya dahil naggigibok yung mga dokumento. Mhm. Turo-turo lang, ini sa imo. Yan ang ipapabakal ko sa imo. Mhm. So, pag syempre, wala na din su predecessors in interest, sa piga-upload.
So ancestors, dahil yun na din talaga mahahapot, ano ba talaga ang pinanggalingan kang daga na ininapigistaran tang haloy na? Hali pa sa magurang, hali pa sa grandparents. Di ba? Ano ba talaga ang history? Ang daga na ini, natadigdi kita nag-i-star, natadigdi kita napaduman. So, although may point din naman ang pag rebat kang araw na haloy na kami mag-i-star digdi, magpanahon pa kang magurang or grandparents may. Pero the first step really is to check first your basis of ownership. Hanapan mo na yung mga dokumento as much as possible. So, kung wala talaga ka mo anything, you can go to the registry of deeds where the lot is located. At least duman, mache-check nindo sa history, kung may titulo man, di ba? At kung may titulo, kung kayo sisay nakapangaran, or kung may nakatatak sa likod, may naka-annotate, or may encumbrance, kung ano so, nakalaag duman sa likod, at least duman sa-start na mapupunan na nindong matrace kung ano talaga ang history kang daga na yan. Attorney Tin, may nag-text sa tuya, si 2245. Sabi niya, kang inot Kuya Mike, digdi sa Barangay Victory Village, tubigan po ini. Ngunyan, may nagkiklaim na may kaput-kaput na titulo. Pwede po attorney mapatituloan managad ang dating tubig. Pigdampingan mi lang ini. Dati na may tubig. Diyan Sa ina barangay? Barangay Victory Village, Legazpi City. Dati man dyan, ano man dyan, attorney Tim, may mga tubig dyan, ababaw lang, pag nag-high tide, may tubig sudaga. Pag low tide, mamara siya. So, arog ka ng dating Pero property ba talaga ito kang barangay? Or private property siya? Dahil magkipig-mention tabi, attorney Tim, basta sabi niya, may nag-claim daangon niya, may daradara ng titulo. It's best po manggiraray na so pinahiling sa indong dokumento or kung tinawan man ka mong copy, ipa-consult po nindo sa preferred nindo na lawyer. Kasi kaipuan po kan i-check if is it a private property or may document showing na it is the property of said barangay. Okay. So, very clear po ha. Another hari sa DCGB News Online from Annalyn Marcelo Secreto. Good morning sir at attorney. Ang problema namin rin sir, ibininta po ang lupa, ang nakakaputan po na amon, pirma ni nagbenta sa kayong captain ng barangay. Pwede po yon. Okay. Another vague question kasi kaipuhan po mailing kang abogado so pirmadong dokumento. So document na pinirmahan kang kapitan and the seller. Kaipuhan mahiling kung anong klaseng dokumento ito, tapos ano sa mga nakalaag duman. Tapos i-ascertain po kang abogado kung valid ba so contract of sale. Although pwede man din kasi Kuya Mike talaga na verbal ang transactions. Unless it falls under those which are mandated to be in a public instrument or in written form, yung contract. Pero those such as sale, pwede naman siyang verbal. Pero mahihirapan na i-bind yung third persons or other persons doon sa transaction. And then syempre, pagpapalipat ka ng titulo sa pangalan mo, yung government agencies, then respective government agencies, they require na written and in public instrument dapat yung document. Pag sinabi, attorney din na public instrument, ano po ang gusto sabihin kayo ito? Pag kasi Kuya Mike, kunyari kitang duwa, ma-enter kita into a contract, tapos syempre gigibuhan siya, susuratan. Tapos mapirma kitang duwa, kita sa parties, private instrument lang ito. Okay. Kitang duwa lang ang kumbaga binded. Pero kapag igwa sa to na saro na nag-breach or dai nagtubod, nag-gibo, pinangako ta duman sa kontratang ito, then madidipisilan kita na mag-enforce kang mga nilaag tanuman sa contract
madidipisi lang kitang magkaso Mhm. kasi bako public instrument, lalo na sa mga deed of sale kang daga. Mhm. Nagiging public instrument po ang transaction kapag notaryado. Okay. So, yan po ha. Clear ang inapot ko po ini kay Attorney Tin. Tangani na masambutan ta po ang epekto kang pigaapod ka to na public instrument buda private instrument. So, very clear po ang paliwanag baga ni Attorney Tin. Aro ginit po kang masala kang pag-agom. Kung dahil ka mo kasal, bako ka mo tabi public. May pwede mag-claim ka. Yan. So, sa daga, iyo pala na Attorney Tin ang term public instrument. Buda, pag dahil Yes. ka mo, dahil notaryado ang dokumento nindo, private instrument ang apod. Kamusta nang doon na kaisi? Yan, oo. Pag public instrument, at least, garo, siya, notice. Yes. Notice sa ibang tao and to the whole world. Okay, Na pigpapaisi. kamo, may arog kaining transaction. Okay, pigpapaisi sa publiko na uni, nadaga na ini, binakal ko ini sa saro na tawo o entity ade. Okay, so very clear man ang guys. So kaya ngunyan Kaya nga, yan din Kuya Mike po ang epekto kang pagnotaryo. Kasi usually, baka ang nahihiling talang baga, nagkatatak lang, nagsistamp lang, as easy as that. Bako po arog kaan talaga. Kasi ang pinaka-purpose kang pagnotaryo kang document is to convert the private instrument into a public instrument. Okay. So, yan po ha. May epekto ang pagnotaryo. Bako sa napigtatatakan iyan. Ayan po. Okay. Attorney Tin, sa mga iba pang kahaputan, at yan, itatao ta kay Attorney Tin ade, sa tuya na pagbabalik ta. Medyo dakol ang may kahaputan manunggod ka ini, na manungod digdi sa issue na may ibang taong nag-aangkin ang lupa namin, wala kaming titulo, ano ang pwedeng gawin. So iba pang detalye at sa tuyang pagbabalik. Ang oras, eksaktong alas 11:30. An oras hatod sa Indokang. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy kap. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa. Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kayo po
po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Our all-day busugeras, Vice Ganda and Baymay. Magbusugera, mag-saver sulit, busog nyo all day 99 na lang. All day, daming choices. I'm magbusugera, for breakfast, lunch, and dinner. Cheesy egg desal, longganisa, cheeseburger, chicken McDo. 99 pesos na lang nationwide. I'm magbusugera, Mag-saver sulit busog meals all day para ang magbusugera. Cheesy egg desal and longganisa only available during breakfast hours. Mag-saver sulit busog meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silima rin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Welcome back po sa tuyang programa ang Legally Yours GB. Kaya po nindo si Kuya Mike Dado ang sa indong amigo, and of course sa tuyang partner si Attorney Christine Longabella. Again, kung may mga kahaputan po kamo in relasyon digdi sa satuya na pigtutukar na topic, may ibang taong nagaangkin ng lupa namin, wala kaming titulo, ano ang pwedeng gawin? And of course, kung may mga iba pa kamo na concern na legal na hapot, so text lang nindo o pwede man po kamo mag-call. Tayan po, itatauta po kay Attorney Tin. So, yun po. Happy listening po pala dyan sa SBTT team, ang Filipino, sa pamamayo po ni Education Supervisor, si Sir Alan Luterte. Happy listening po sa indo dyan. And of course, duman sa
mga barangay sa Arayo dyan sa isla. Happy listening po sa Indo sa naaabot kang sa tuya na signal, lalong-lalo dyan sa isla kang Rapo-Rapo, sa poblasyon asin sa Batan. Good morning po sa Indo ka, boss. Welcome back po, Attorney Tin. Sala sa napindot. Hello, Kuya Mike. Sa mga Okay. paraan ka, balita po. Okay yan, Attorney. Maski sa lang napipindot, pero ang importante dyan, nakukuha sa tama. Iyo baga, sabi nga ni ka mga matatalit ang barkada, Attorney Tin, tangan nga makuha mong tama, kaipuhanan mong unang masala. Tama. Sabi ko nga sa mga estudyante ko, Kuya Mike, sa law school, kasabanggi, sabi ko, so mga sala ko sa law school na simbag, itong mas narurumduman ko. At least naitatama ko na kung lumuwas man nahapot sa bar exam, tama na may simbag. Okay. Pero may mga bagay, We Attorney. learn from our mistakes. Yes, may mga bagay, Attorney Tin, na hindi mo na mababalikan. Tulad ng ito, so bar exam, di ka na pwede mag-exam, tapasado ka na. oo, kaya share ko na lang din Opo. sa mga estudyante ko. Yan. Yan ha. O, bahala na ka mo dyan sa iba kung ano pa mga pag-i-receive rin doon na hindi nyo na mababalikan. Pero sabi, nagkatubod ka, Attorney Tin, na history repeats itself. Case-to-case basis. Wow, It depends. Pang-abogado ang talagang pang-abogado ang simbang It niya. depends. Case-to-case basis talaga. Okay. Balikan tatabi, Attorney Tin, uning sa tuya na kahaputan ta. Dakol lang nakikirigkig man ang gadgain eh. Sabi nga ni kang texter ta, Kuya Mike, Attorney Tin, good morning po sa Indong Dua. Makauyam, ta kung minsan pag-araw kanyang na mamati mi sa kataraning mi, kami man natatakot man. Bako sinda pigduman ha, so kataraning, sinda natatakot man. Nata daw. Kung kataning ko ining nag-text sa tuya, aaputon ko siya, kung natatakot ka ta, bako man ika ang pigduman. Pero valid naman, Kuya Mike, so namamatian kang texter ta kasi may possibility din mananggad pag daga-baga ang pig-uururuna. Di ba? May mga dai maiiwasan na dai nakakapag-control kang sa indang mga emosyon. So, kung kataning mo lang mananggad, tapos aram mong may knowledge ka na may gulo sa daga ka ini, matatakot ka din naman kasi baka iisip niya na kung paano kung sugudon sinda duman o tas madamay sinda. Yun mananggad. Pero madumang kita sa opposite coin kita, Attorney Tin, ade. Baad makamali siya kayo. So yung mga legit man talaga na may tagsadiri kang daga. Araw nga kina Attorney Tin, may daga ini. May nag-star duman. Of course, kung araw mo man talagang bako yan, nagpaisin na sa imo sa tagsadiri, you have the responsibility na i-acknowledge na aram mo na ito talaga ang tagsadiri. Di po ba? Okay. So, actually, ining adal na ining ngunya na topic ngunyan, manong dili sa mga daga. Para ini duman sa naka-occupy ng bigaarapod na informal settler o sa mga nakakaisi talaga na ining daga na ini, midbidin na sa tagsadiri. Yes, Kuya Mike. Kasi if that's the case, na maski sinda aram ninda sa diri ninda na wala man basis sa claim of ownership or possession ninda over the lot, talaga namang may cause of action so real owner against these people for, let's say, ejectment. So pwedeng forcible entry or unlawful detainer as the case may be. Pero kung naglagpas na, Kuya Mike, sa 1 year ang pag-possess ng ibang tao, bako na siya ma-fall under ejectment or forcible or unlawful detainer. Naman na siya pwedeng mag-fall sa recovery of ownership and or recovery of possession, or ang recovery of ownership igaapod ining action reivindicatorya
Ang recovery of possession naman, action publicana. So yun, kapag naglampas na ng 1 year na ibang tao ang nagpo-possess kang daga kang totoong owner. Mhm. So magkaiba. So daga na before 1 year and so naglampas ng 1 taon, magkaibang may epekto ito parehas. Opo, Kuya Mike. Okay. Kasi dismissible siya kapag let's say more than 1 year na so pag-possess ng ibang tao tapos ang tingkaso sala, so ejectment, pwede po siyang ma-dismiss. Paano, attorney din, kung nagpaisi man sa nangyayang tabi, attorney na, makitugdok niya dyan sa mo. Ngunyan niya, kaipuhanan mi na. Sobra ng 1 year. Pag-arog kaan, kaya dapat vigilant din po talaga ang mga landowners vigilant dapat. Pero kung arog kaan, may mga proof man kamong mapapahiling na mere tolerance lang, so pagpa-stay nindo, then the moment po na mag-demand na kamo sa inda to vacate, tapos daisin na nag-comply, pwede na po ito na maglaog sa ejectment under unlawful detainer. Okay. So, illegal detainer. Ano ang gusto sabihin po kato, Attorney Tin? So, unlawful detainer, Kuya Mike, so pinagbigyan lang baga. May tagsaliri talaga na mag-istar na kamo dyan or maggamit ng daga. Pero, pagkaipuhan ko na, dapat maghalik na kamo. Yun po yung unlawful detainer by mere tolerance. Okay. So, pwede man ma-relate andig di sa tuyang kahaputan, Attorney Tin, ade. Ngunyan, inilang kaya, ang kaibahan ka ni, ibang taong nag-aangkin. Dahil niya mid-bid. Okay. Ini, kabaliktaran ini, Kuya Opo. Mike. Kasi so kasubagong nataram ka, mga remedy ito, kapag nag-aangkin ang mga kaso. Opo. Pero ngunyan, ang tigahapot, ng paraan tabay-tas, inda tig-aangkinan. Opo. Sorry, tama ba? Sinda may ibang tao na nag-aangkin kang daga ng tiggagamit ninda. Opo. Okay. Tapos wala daasin ng titulo. Warang titulo. Sabi ta na kasubago, so first step, na i-check mo na ang history, i-check mo na mga dokumento nindo para masabi nindo na kamo din talaga ang may legal right Okay. na continue to possess or own that land. So, kasi Kuya Mike, pag ma-prove kang sa tayo paraan tabay na talaga namang igwa silang legal right or interest over the said lot, pwede po sila mag-file ng quieting of title na pigaapon. Quieting of title. Dahil ka ngayon mag-revoke. Patahimik yung titulo. Maki-explain daw tabi ka, Dr. Nagiulo ka. Quieting of title. Ngunyan mo lang po, Kuya Mike, na encounter yan. Usually kay ang aram kong quiet na title, so mga nakatago sa sulong-sulong sa mga baol, dahil nahiling kaya quiet sa title. Literal, So, igwa po kita sa mga paraan tabaitan na daing nakakaaram. Igwa po kitang remedy, civil case ini, pwedeng ikaso civil case, quieting of title. So, ano ang elements ng quieting of title? Dapat po, plaintiff or complainant, mareklamo, igwaning legal or equitable title or interest in the real property subject of the action. So, digdingon na kita sa first element. Dapat let's say, ining paraan tabay ta, so nakikig na may ibang nagaangkin, kang daga kung sa insida naka-star or so tigpo-possess nindang daga, dapat ikaw na mismo, pahiling mo, ma-prove mo na ikaw ka talagang legal right over that said lot. Okay. So, it does not necessarily mean, Kuya Mike, na may titulo ka. Kasi although the name of this remedy is quieting of title, it does not necessarily mean na may titulo kang kapot. Ang kaipuhan mo lang ma-prove
igwa ka legal right, equitable right, interest, kung wala kang titulo over the real property. Okay. So maski dahil ka palang kititulo, pwede ka mag-apply kaya ng quieting of title. Laban duman sa Yes, nag-claim. Kuya Yan, Mike. Oo. okay. Basta Yan. may ma-prove ka, maski wala sa titulo, na ibang dokumento, Documents. circumstances, na kamo talaga dapat mag-possess or mag-own kang daga na ini. Okay. Pwede magamit itong supiga istoryanta kasubago na private instrument sana ang kapot niya. Yan lang, Kuya Mike, madidipisilan dyan. Kasi, di ba, sabi ta kasubago, ang nakakaisi lang kaan, so ang tigbabayin lang kaan pag private instrument, so parties lang. Ang yan, pag may ibang tao na nag-claim, or even the government agencies, they cannot actually honor such instrument. Okay. So, ano na lang din, kaya nadidipisilan talaga ang kadaklan sa arog kaining problema. Kung mabakal po kamong daga, i-make sure po talaga na in public instrument siya. Okay. Kaya so may mga kaput-kaput dyan na hanggang ngunyan, private instrument pa sana, Sabado ngunyan. May mga bukas pa sa ginubatan. May bukas akong aram doon sa ginubatan. Ipanotaryo na po nindo yan. Tanganing maging public instrument. Pwedeng ngunyan. Bako lang, Kuya Mike, na bako lang magpanotaryo lang. Opo. Kasi ang pagbakal kang daga-baga, it entails risks then. So, bago mag-enter into an agreement with the seller or vice versa, the seller with the buyer, it's best po talaga na mag-consult mo na kamo sa chosen nindo or preferred kamid-bid na abogado before buying lot. Legal advice ang agadon mo kung ano na tigang marigibo mabakal niya ako. Para din mo na, Kuya Mike, ma-check ang abogado kung may titulo ba, legit ba ini, su seller ba talaga su vendor, or su agent, authorized ba talaga kang seller. Para din mapahiling na exercise ng due diligence as buyer in good faith si buyer. So, ang saro pang element, ang quieting of title, so deed, claim, ining deed, so let's say deed of sale, so nagaangkin, binentada sa iya, or claim, encumbrance, proceeding, claimed to be casting cloud on the title must be shown to be in fact invalid or inoperative, despite its prima facie appearance of validity or legal efficacy. So first element, dapat ma-prove mo na naigwa kang legal interest, equitable right over the real property. Pag na-prove mo yon, so check na yung first element mo. The second element, igwang sasabi, so nagaangkin na ako ang may tagsadirikaan. Kasi di ba, usually, pag nagaangkin ka, may ipapahiling ka. Opo. Or i-istorya na tae ka ang dapat na may tagsadiri. Kang daga na yan. So, dapat may mapahiling din siya, basis kang sa iyang claim. Tiga-apod ini, Kuya Mike, na ini so lalaag ng cloud. Cloud sa title. Cloud. Ang cloud, so garo pagdududa na. Yan, okay. Magdududa na sa nakikig na, baka bako man inisa mo. Yan ang cloud. May cloud na sa title. May nag-angkin na iba. And then, ngunyan, dapat i-prove na ni plaintiff or complainant din na itong dokumento or claim kang nagaangkin, baski sa first na paghiling mo lang or sa appearance, garo tunay man ang gad siya. Pero, kaipuhan mo ma-prove na in fact, invalid pala or inoperative ang dokumento na ito or claim kang nagaangkin. Okay. So, magayon ining na piga instruction na attorney tinta, at least may mga paagi palan na pag ikakinigkig, pwede mo gibon ining remedyo na ini. Okay, ipuanan mo lang itong pictaram ni attorney na talagang may mga documents ka nakaput mo man. Tama-tama. In relation dyan, attorney tin sa piga istorya hatang duwa de. May nag-message sa Kuya Mike, di mo na lang po pagbasahon ang sa Kuya ng ngaran. Digdi po sa sentro kang Legazpi, nakakuha po ka mo ki property sa sarong subdivision. Dahil kung nangaran ng subdivision ha,
May bigla na nagdigdi sa Samuya, tapig kiklaim niya po sudaga. Bako lang pati kami, nagkapira po kami ng mga residente digdi. Ano po ang pwede magibuhon? O, subdivision na ini ha, may legit na siyang papel, I assume. Siyempre, ka man mako dyan sa subdivision kung na ikang mga papel ini. Yes. Ano na ang gigibuhon ni attorney? Kinikig da sinda. So, i-summarize ta na, Kuya Opo. Mike, as imbagan din sa kahaputan kang texter ta, na first, i-check man giraray ko nindo, mag-investigate ka mo, i-check. So, history kang daga, na ini sa assessor, provincial city, city, assessor's office, and then, tigtatao man yan pag nag-request ka, tigtatao man kang respective government agencies, and then sa ROD, i-check nindo, double check. ROD, Maski, Registry of Deeds, ROD. yes, Okay, Kuya Mike. okay. So, assessor's office, kung saan po located sa Daga, and then sa ROD. Okay. So, pag nagkakot ka mo dyan, nagsisimbag man po sila, nag-issue certification, or kung ano mga tigahagan indong dokumento. And then, so, at least duman, from there, may hiling nindo kung talaga bang si Sais, what went wrong? Si Sais so nagkasala. Tig ano ba ka mo? Tig loko ba ka mo kang agent? Maski may deed of sale, pwede baga may instances na tig loko lang sinda. So, at least mahiling nindo duman sa documents or records ng government agencies. Kunyan, kung legit man, na-check na nindo, nag-investigate na kamo, legit man sa pagpabakal sa Indo, then, pwede po kamo mag-file for quieting of title. Yan. Quieting of title, manggila yun. Oo, kasi, garo at tigahagad mo din, digdi Kuya Mike, na relief talaga sa quieting of title, na dai na istorbohon so sa imong possession and pag-own kang daga na kasi ika talaga ang may legal right to be. Magayon na day na pag-isturbuhon. Kaya pa, quieting of title. Kaya may mga relasyon talaga ang mga terms sa legal na aro kaning sa daga. Quieting of And then, title. on the other hand naman po, Kuya Mike, ini naman, para duman sa mga nag-aangkin naman na sa industry daga, you should not sleep on your rights. You should not sleep on your rights. Sige daw. Sa ano kaya, Kuya Mike, legal principle, din kami tiga-apod na sleeping on their rights. Right. So, di ba, kung ara mo din naman na, or na istorya na sa imo, kang ancestors mo, predecessors in interest mo, na sa Indo ang daga na ini, and then, maski naaraman mo na, or ikasadiri mo aram mo, na sa Indo yan, may knowledge ka na may ibang tao na nagpo-possess kang daga, tapos wala kang tigibo, naghalat ka pirang taon, century, decades, bago ka may ginibo, let's say, nag-file ng case for ejectment, for recovery of ownership, possession, quieting of title. Pwede kasi mag-ripen into ownership, Kuya Mike, by acquisitive prescription. So, may two kinds pang acquisitive prescription. First is the ordinary acquisitive prescription. Kapag na-possess, possess na sudaga for 10 years. 10 years. Open, continuous, exclusive, notorious possession, so public possession, uninterrupted, for 10 years if in good faith, so nagpo-posisyon sa daga. Paano kung sabihin ka in good faith? So nagpo-possess ka naga. In good faith, nakaaram sa tagsadire? In good faith, daing niya aram na may ibang may tagsadiri. Okay. Sige, daing niya aram na may tagsadiri ka ito in good faith. Yes. Okay. So, imagine, nagpo-possess ka na kang daga na ini for 10 years, tapos na may ibang nag-claim, lampas na 10 years, natanong yan lang. Yan, So, okay. mas may right na pag-arogkaan po, so, nagpo-possess as long as he or she is in good faith. Kunyan, through extraordinary acquisitive prescription naman, for 30 years, Kuya Mike, ini maski in bad faith, so, nagpo-posisyon sa daga. Anong gusto sabihin na in bad faith? Maski nakakaaram siya na may ibang tao may tagsadiri, pero pinabayaan siya kang may tagsadiri na magposisyon sa daga for 30 years and kaiba na Kuya Mike, so pag-possess kang, let's say, parents niya, grandparents niya, itatak in yung number of years na yun.
Okay, i-add pala Kasi, nito. kasi tigpabayaan kang owner. They slept on their rights. Okay, yan. So, magayon nun ang di ba? May mga rights pa lang kita na dapat na ita pagpabayaan, lalo na sa dagaha. Basta, Dahil dapat tigkakaturugan. yan. So, 10 years, in good faith ito. Pero pag nakabot ng 30 years or more, maski in bad faith, lugi na pala sutag sarili talaga kang pag-aro kayan. Yes, Kuya Mike. Oo. Kaya sa mga tagsadiri din, may tagsadiri din talaga kang daga. Kung talagang makusog man ebidensya, yung documents, witnesses, nakamo talaga ang owner, and then may mga ibang taong nagpo-possess, tayo dapat kung maghalat pirang dekada, pirang taon, bago po nindo i-claim. Kasi kung talagang sa Indo yan, di ba? Dapat, the moment na naaraman nindo na may ibang taong nagagamit, matugot ka mo, napahalo yun pa, bago nindo bawion. Yes, yung Dapat bawi tulo. Automatic. Di magpara katurog sa mga arog kayo ng issues, lalo na may property ka mo, ha? So, sa tuya na oras, Attorney Tin, medyo diit na sana, ha? So, any message po, Attorney Tin? Kung may nalingawan ka pa po na about digdi sa pigaulayan tang duwa sa issue kang daga na may nagaangkin, wala kayong titulo, ano ang pwedeng gawin? Ay, ganun nawara si Attorney Tin. Iyo, naputol. Yan, nawara man agad. Nagluya gayud sa signal. Okay, anyway, thank you very much, Attorney Tin, sa pag-explain. Ayan, nagpigapakaray pa ni Attorney Tin. Alat-alaton tapo muna si Attorney Tin. Baka may huring mensahe si Attorney Tin duman sa may mga kahaputan na agid man digdi sa kahaputan na may ibang taong nagaangkin ng lupa namin, wala kaming titulo, ano ang pwedeng gawin. Okay? Dahil na nakabalik si Attorney Tin. Connecting. So, happy birthday po sa may mga birthday ngunyan, ha. May mga kami bigyan nag-birthday. Yan, Attorney Tin, any message po? Last message sa mga tugang na may mga araw ka ng issues man sa nag-aapot na araw kayo na eh. Okay, dahil nakabalik. Okay, so, yan po ang katiripunan, ha, kang sa tuya na programa ngunyan sa Legal Yours GB. Thank you very much po sa mga yaon sa arong, sa mga gadgets dyan na nagsabay sa Samuya. And of course, thank you very much sa control. Kasubago, yaon si Kuya June, ngunyan si Kuya Nems, and of course si Jerome. Sa mga tagapagbareta, si Ate Shara, and of course, ang news manager si Papa Mar, yaon dyan sa Laog. So, gabos po, thank you. Hey, Attorney Tin, sige po, any last message po? Sige, apod kang secretary ko. Okay. Greet ko lang po si Raylan, Mark Raylan Albania. Hello, Mark Raylan Albania. Yan. Listener na daw po siya, Kuya Mike. Wow, happy listening po. Salamat po sa imo, Mark Raylan Albania. Yes po, ako. Hello. And then, yun lang po, Kuya Mike. So, I guess nataram ka naman, gabos na kaipuhan po, maaraman kang sa ito yung mga paraan tabay, be it sindasu nakigkig, na may ibang nag-angkin, or be it sindasu nag-aangkin as the real owner. Gibuhan po, mga dapat na kaipuhan nindong gibuhon tulos para dai po ma-defeat ang sa indong right over the property that you own. Okay. Magdumana po kamungun yan so may mga araw kayo ng issue so mga kamit din do asin mo yan do mga abogado magdumana po kamo tangani na mapasunod kamo ki marahay-rahay na mga legal na paraan taning dahil na kamo makikigkig maski no rin yan magbisita sa Indo. Ali, Attorney Tin. Apo, Kuya. Okay, so yan po ang katiripunan kasatuya na mga issues and topics ngunyan sa satuyang programa ang Legal Yours GB, ha. So kami po ni Attorney Tin nagawalat sa Indo na ang kamangmangan sa batas ay hindi dahilan. Sa Indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa